tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret File. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Dahil sa agwat ng edad at estado sa buhay, hiniwalayan niya ako ng biglaan. Hi DJ Rocky. Una sa lahat, hayaan mong sabihin kong it is a big relief na nakagawa ako nito. Naisulat ko ito sa'yo dahil hindi ko ito maibahagi sa iba. Takot kasi akong ma-judge. At least, with you, protected pa rin ang identity ko. Itago mo ako sa pangalang May. At ito, ang aking secret file. Galing ako sa corporate world. Usually, ang mga tinaguriang corporate slave na katulad ko, matagal nang babad sa trabaho. Gigising ng maaga para maghanda, tapos makikipagsabayan sa traffic papasok sa opisina. Magtatrabaho ng 8 hours at required pang mag-overtime ng ilang oras. Aalis ng opisina gabing-gabi na. Tapos uuwi sa bahay na parang lantang gulay dahil sa sobrang pagod. Madalas nga kahit gutom ako, nalilipasan na lang ako ng gutom. Hindi na ako nakakakain. Kasi gusto ko na lang humiga sa kama at matulog. Tapos, uulit na naman ako ng bukas. Parehong routine, parehong kalbaryo. Kahit pa nga holiday, pumapasok ako. Same life, same schedule. Pareho ang pinagdadaanan. Pero ang sahod, kulang pa rin kumpara sa bigat ng trabaho. Nakaapekto ng sobrang pagiging corporate slave ko sa personal relationships ko. Particularly sa asawa ko. Hindi nag-work ang marriage namin. Kasi nga sobra na akong babad sa work. Nawawala na ako ng oras para sa kanya. Yung mga pinaplano namin hindi natutuloy. Nagkakaroon ng conflict sa schedule, sa pera. Nauwi kami sa hiwalayan. At noong nag-fail na nga ang marriage ko with my husband, lalo ko pang nilulong ang sarili ko sa mabigat na trabaho ng matagal na panahon. May mga nakikilala rin naman akong other guys. But after a while, ang ending, bumabalik lang ako sa pagiging single. May mga nakilala na rin ako na mga mas bata sa akin. DJ Rocky, hindi ko lang sila masyadong pinansin. Until 2 years ago, may nakilala ako sa isang dating app. Almost 20 years, younger ang guy na ito sa akin. Itago natin siya sa pangalang Ivan. That time, I was 44 years old. Si Ivan naman ay 26 years old. Nag-start kaming magkausap sa isang simpleng getting to know you conversation. Skeptical pa ako sa umpisa dito kay Ivan. Kasi nga bukod sa mas bata siya sa akin, may impression ako na basta bata o younger sa akin,
immature. Pero nabali ni Ivan ang impression ko sa kanya. Hindi ko rin actually ine-expect na magkakasundo kaming dalawa. Habang tumatagal kasi yung mga pag-uusap namin, nakikilala ko na siya lalo. At oo, nagugustuhan ko na rin siya. Nagkaroon kami ng mutual understanding hanggang sa naging kami na nga ni Ivan. Isa sa mga hinangaan ko sa kanya, DJ Rocky, ay yung pagiging totoo niya sa sarili niya. Kapag galit siya, galit siya. Honest siya at hindi siya nagpapaka-plastic. Sinasabi niya yung nararamdaman niya. Sinasabi niya kung may kinaiinisan siya sa akin. May mga pagkakataon na nagkakaroon kami ng away pero never yun nagtagal. Kasi madalas si Ivan ang nakikipagbati. Kaya naaayos namin lahat ng maigi. Isa pa sa mga hindi ko makakalimutan kay Ivan ay yung pagpapakita niya sa akin ng reality ng buhay na hindi pamilyar sa akin. Ivan is such a social being. Hindi social but social. Mahilig makisama sa ibang tao, mahilig kumausap, makipagkwentuhan, makinig sa mga kwento, at hindi mahirap lapitan. Hindi siya yung type na pihikan pagdating sa pakikipagkaibigan. He is like everyone's friend. Yung tipong kahit sino, literally anybody, can rely upon Ivan. And siguro nga DJ Rocky sa maraming taon ng buhay ko, tingin ko ay nakakulong lang ako sa sarili kong mundo. Yes, nakakulong lang ako sa sarili kong mundo. Na nakalimutan kong ang dami pa palang pwede kong makilala. Maging kaibigan, makausap, at maging kabatuhan ng realidad. Maging kasangga sa laban ng buhay. Inilapit ako ni Ivan sa realidad na ito, na hindi ko nakita noon. Siya lang, si Ivan lang, ang nagmulat sa akin that I can be more sociable. Yung tipong hindi tumitingin sa estado ng buhay ng kinakausap. In short, hindi judgmental. Hindi nang mamata. Hindi mata pobre. Tumatanggap ng kahit sino bilang kaibigan. And somehow, with this principle na itinuro sa akin ni Ivan, I found a renewed spirit in myself. Na kahit nasa 40s na ako, kaya ko pa rin palang makipagsabayan sa mga mas nakababata sa akin. Sa mga hindi gaanong pinalad sa buhay at kaibiganin din sila. And all these years, DJ Rocky, hindi ko agad na-realize na sa tagal ko nang humihiling sa Diyos na sana'y mabigyan na naman niya ako ng tamang tao na magmamahal sa akin at tatanggap sa kung sino ako. Si Ivan pala yung hiniling ko na makasama ko for the rest of my life. Siya talaga eh. Or so I thought. Minsan talaga life shits on you. Akala ko we were getting stronger. Kami ni Ivan. Pero bigla siyang umayaw. Oo, he quit on me. Ang dahilan? Hindi na kami pwede dahil sa agwat ng edad namin. At sa agwat ng pamumuhay namin. Matanda ako, bata siya, may kaya ako, mahirap siya, langit ako, lupa siya. Yung ganong logic. Yun yung nagpabagsak sa amin. Sa totoo lang DJ Rocky, bago ko nakilala si Ivan, matagal na panahon akong walang balak makipag-date sa kahit sino. Wala akong hilig. Wala akong maski katiting na interes sa pakikipag-date, lalo na online. Dati I see it as a waste of time. Pero noong sinubukan ko, I found him. I found Ivan. Hindi ko alam, baka may nakita o naramdaman akong katahimikan. A sense of peace nung makilala siya at nakasama ko siya.
O siguro sadyang sawa na rin akong maghanap pa ng iba. Sa edad kong to, tinatamad na siguro ako magpalipat-lipat ng mamahalin sa puso ko. At ginusto ko sana si Ivan na lang. Si Ivan na nga lang. Sana siya na lang yung forever. Pero hindi talaga pwede. Hindi na raw pwede. Tinanong ko si Ivan, "Dear, do you still love me?" "Ako, mahal pa rin kita." Sagot niya, "Ewan ko, dear. Hindi ko alam." Sumagot ako agad sa kanya ng, "Dear, I want to save us. I want to save our love. I want to save this relationship. Wag mo naman yung ipagkait sa akin, oh. Subukan naman natin lahat to make this work, please." Hindi pa rin siya nakapagsalita. Kaya sabi ko sa kanya, "Dear, magkita naman tayo. Huwag sa ganitong paraan. Kailangan kitang makita ng personal, mata sa mata. Please naman, Ivan, oh, please. Let's save this. Let's save us." Binigay ko kay Ivan ang petsa, ang oras, at ang lugar kung saan at kailan kami magkikita. Ang tanong na lang sa isipan ko ay ito. Makikipagkita pa ba siya sa akin? Para subukan naming isalba uli ang relasyon na to? O hindi na? Nakipagkita si Ivan sa akin. Sa simbahan. Sa lugar na sinabi ko kung saan kami magkikita. Nagpunta ako roon at naghintay. Hindi naman ako nabigo na makita siya. At noong makita ko si Ivan, na unti-unting lumalapit sa kung saan ako nakaluhod at nagdarasal. Ipinagdasal ko rin kay Lord na sana Lord, ibigay mo na lang siya sa akin. Sana si Ivan na yung taong makakasama ko hanggang dulo. Ipaubaya mo na to sa akin, Lord. Paglapit niya sa akin, nagyakapan pa kami. At masinsinang nakapag-usap, DJ Rocky. Sinubukan ko na kumbinsihin siya na ituloy pa namin to. Pero hindi na talaga siya pumayag. Ako na lang pala talaga ang may gustong ituloy to. At doon mismo sa simbahan, kung saan ko siya nakitang palapit sa akin, ay doon ko rin siya nakitang lumalayo. Palayo ng palayo mula sa kinaroroonan ko. At hindi ko na rin mapigilan ang pagbuhos ng luha sa mga mata ko. Mga luha ng panghihinayang. Mga luha ng pagdududa sa sarili ko. Mga luha sa pagkapagod. At mga luha dahil sa pagkwestiyon sa kagustuhan ng Diyos. Nakakapanghinayang. Kasi mahal ko si Ivan tapos mauuwi lang pala lahat sa wala. Nakakapagduda. Kasi hindi ko rin alam kung edad at estado lang ba talaga ng buhay ang problema namin kaya siya bumitaw. O talagang may mali ba sa akin na hindi niya lang masabi kasi nga mas matanda ako sa kanya. Nakakapagod, DJ Rocky, kasi uulit na naman ako. Back to zero. Kung sakaling magmamahal ako uli. Kailangan ko na naman kumilala.
getting to know each other, falling in love, only to realize na hindi pala pwede. At kinu-question ko ang kagustuhan ng Diyos. Kasi hindi ko talaga alam kung anong leksyon ang gusto niyang matutunan ko sa mga taong pinadadaan lang niya sa buhay ko. Hindi naman sila nananatili. Aalis lang uli sa bandang huli. Like, Lord, ano ba talaga? Gusto mo ba talagang nahihirapan ako? Hindi ba ako wife material na klase ng babae? Ba't ganito na lang lagi? Kaya kaedad ko, kaya mas matanda sa akin, o mas bata, lahat ng relationships na yun, all were failures. What is it, Lord, that you want from me? Punong-puno na ako ng mga pagdududa. Magmula nung nagkahiwalay kami ni Ivan. Nakakawalang gana. Nakakawalang ganang magdasal. Nakakawalang gana ang kahit anong bagay na related sa religion. I lost the will to worship, to give thanks, and to repent from my sins. In short, dumistansya ako kay Lord. Then fast forward, naglakas loob akong lapitan uli si Ivan sa social media. I wanted to reconnect with Ivan kasi nga I still love him. Hindi ko kayang mag-detach agad sa kanya. Nagkausap naman kami uli pero ramdam ko yung pagiging malayo na niya sa akin. Hindi na gaya ng dati na open siya. Yung ilang halatang halata. Aaminin ko, isa rin kasi akong attention seeker kapag nasa isang relasyon. At isa yun sa naging problema niya sa akin. Nagkakapalitan naman ng message lately. At sabi ko sa kanya na siya yung dahilan kung ba't nawawalan ako ng interes sa relihiyon ko. Yung rason na pakiramdam ko, hindi ako napakinggan sa hiling ko kay Lord na ibigay siya sa akin. Inamin ko yun sa kanya, sinabi ko yun. And then ang tanong niya, bakit daw ako nag-try na mag-reach out ulit sa kanya? Nagsinungaling na lang ako. Sinabi ko, nakita ko lang ang profile niya sa social media. At sinisigurado ko lang na kanya yung nakita kong profile. Na hindi poster account na nagpapanggap lang. Yun na lang yung paliwanag ko sa kanya. Pero ang totoo niyan, matagal lang nakapin sa akin yung profile niya. Matagal ko nang ini-stalk yung account niya. Naghahanap lang ako ng tiyempo, ng tamang oras, kung kailan ko siya kakausapin, kukumustahin. Itatanong ko pa nga sana kung may bago na siyang girlfriend. Nakaedad lang niya. Pero hindi ko na itinuloy. Baka masaktan lang ako lalo kapag nalaman ko. Hindi rin naman ako magtataka kung may ipinalit na siya sa akin. Kasi Ivan is really a desirable person. Na kahit sino babae gugustuhin ang kagaya niya. Baka hindi niya lang talaga kayang punan ang atensyon na hiningi ko from him. Siguro ganun, kaya wala na kami. And honestly at this point, wala na akong interes na makipagkilala pa sa iba, DJ Rocky. Pakiramdam ko kasi lalong nagiging mali ang choices ko habang tinutulak ko ang sarili ko sa idea na may makikilala pa ako ulit someday. At mapapaniwala ko pauli yung sarili ko na may tamang taong darating. Pero ganoon nga ba talaga? Darating ba talaga yung tamang lalaki para sa akin? Sa edad kong to, is it really possible? Is it a possibility? May mga tulad ko na hindi talaga natutupad ang mga hinihiling sa Diyos, pero napakalaking kahilingan ba yun para hindi maibigay ni Lord sa akin? All I want is to spend the rest of my life with the right person. Pero sa bawat araw na dumadaan, lumiliit yung chances na makilala ko rin yung tao na masasabi kong for good na with me.
lumiliit yung chances na matupad yung tanging hinihiling ko sa Diyos. Naniniwala pa rin ako na habang may buhay may pag-asa at sana lang mas maunawaan ko pa kung ano ba talagang dahilan. Kung bakit ang malas-malas ko pagdating sa pag-ibig. At ano kaya ang pwede kong gawin para matupad na rin yung hiniling ko. Tumatanda na ako. Unti-unti na rin ako napapagod. Nawawalan ng pag-asa. Kaya someday, sana someday, lumiwanag sa akin ang lahat. DJ Rocky, thank you sa pag-ere ng kwento ko. Sana lang ay mabagyan naman ako ng bagong pag-unawa sa kasalukuyan kong sitwasyon. Maraming salamat ha. At hanggang dito na lang. Muli, ako si May. At ito, ang aking secret file.